Magandang umaga po mga kababayan. Sa so, mga ito, uh, pag-aaralan po natin ang isa sa mga pinakamagandang uh, tala na kailangan po nating pag-aaralan. Ito po yung uh, pag-uusig o pag-i-examine kung ang pananampalataya natin sa Panginoong Hesus ay talaga bang totoo. Na nasa panahon na po tayo na halos lahat po at karamihan ng mga tao kung hindi man siya Muslim, ay merong pag-aangkin at pagtatanggap na since hindi ako Muslim, ako ay Kristiyano. At napakarami po sa ta panahon ito na nagsasabi na sila po ay uh, anak ng Panginoon, sila po ay ligtas pero sa pag-uusisa, uh, sa pag sa pag-iksamin ng buhay. Makikita mo po ang malaking diferensya na gano'n ba talaga ang anak ng Panginoon? Napakalayo. Gano'n ba talaga ang buhay ng anak ng Diyos? Para namang anak ng demonyo. And sometimes, dito tayo tinatamaan. Dito tayo napapahiya. Lalong-lalo lalo ng Panginoon na napapahiya dahil sa mga pag, uh, mga statement, mga pag-ako uh, pag ng marami na sila ay anak ng Panginoon, sila ay Kristiyano, pero sa buhay naman, hindi mo naman makikita. Sa madaling salita, sila po ay hindi totoong Kristiyano. Nagpapanggap lang po na Kristiyano. Sa isa sa mga pinaka nakakatakot na sitwasyon, na kung saan ganoon din sa mga apostol nung panahon nila, ay alam nila na darating ang panahon na maraming mga mga mags, Uh, magsasabi na sila ay anak ng Panginoon, na sila ay ligtas, na sila ay kristyano, pero sa katotohanan, hindi naman pala sila totoong ligtas. Sila ay hindi totoong kristyano. Nagpapanggap lang ng kristyano. At um, kailangan, kailangan po natin tignan ang sarili natin. Kailangan natin ang pag-i-examine kung talagang tayo po ay talagang uh, totoong ligtas. At isa sa pinakamagandang pasalamat natin sa Panginoon na uh, binigay po sa atin ang salita niya. Binigay po, hindi po pinagdamot ng Panginoon ang uh, salita ng Diyos sa atin. Nasulat po sa salita ng Panginoon na sa mga totoong anak ng Diyos, meron makikita na ebidensya. Meron po tayong makikita na uh, mga marka. Mga sinyanis na ang isang tao, ang pananampalataya niya sa kay Kristo Isus na siya ay uh, anak ng Panginoon, sila ay Kristiyano, ay totoo nga po. At uh, isa po sa mga ebidensya ay yung pong napag-aralan natin sa umagang ito, ay yung pong mga pagbabago sa buhay. Na sa mga tumanggap kay Isus, totoong tumanggap ha, sinasabi po natin. Sa mga totoong tumanggap kay Isus Kristo nagsisi sa kanilang kasalanan makikita mo ang pagbabago sa kanilang buhay concerning sa pamumuhay ng kasalanan sa attitude nila sa kasalanan sa first john chapter 3 nasusulat po dito ang uh, ang uh, punto natin at ang pinag-uusapan po natin ito po yung basa basehan dito po naka ang naka nakapako ang uh, pinag-usapan natin. Sabi po ng salita ng Panginoon, he that committed sin is of the devil, for he that for the devil sinned from the beginning, for this purpose the son of God was manifested that he might destroy the works of the devil. Sabi po ni John, John uh, the beloved. Kung sino po sa inyo ang namumuhay at ini-enjoy ang buhay. Yung word na kumita. Hindi po, kung titignan nyo po yung pagkakapresentar ng libro ng Juan, makikita po natin, chapter 1 pa lang, sinasabi niya na lahat ng tao, kristyano at hindi kristyano, habang nandito tayo sa katawan na to, posible na magkakasala tayo. May posibilidad na pwede tayong magkasala. Pero ang diferensya lang sa mga totoong Kristiyano, makikita po natin na mayroong dahil ang banal na espiritu ay nasa sa kanila, nananahan sa katawan nila, ang Diyos ay nasa buhay nila, makikita mo na mayroong pagsisisi kapag nakagawa siya ng kasalanan. Makikita mo sa buhay niya na mayroong mayroong pagsisisi na matindi na bakit nagawa niya dahil alam niya nasaktan niya ang Diyos, mayroong matinding pagkakakonsensya na alam niya sa loob niya ang banal na Espiritu ay umiyak. At mayroong pagdidisiplina ang Panginoon sa kanilang buhay. Yun po ang makikita natin. So, sa posibilidad po na magkasala ang Kristiyano, meron po. Pero, merong pagkakaiba sa mga hindi totoong Kristiyano. Ang mga hindi totoong na Kristiyano ay meron pagmamahal sa kasalanan. Sabi po nila, tinanggap nila si Jesus, nagsisi, nagsisi sila sa kanilang kasalanan. Pero sabi po sa Otso, merong pabalik-balik. Hindi nila talagang tinalikuran ang kasalanan nila. Merong pagmamahal at pagtatago na talagang yung mga kasalanan nila noon hanggang ngayon patuloy pa rin silang patuloy pa rin nilang ginagawa at wala silang walang hiya na ipinapamuhay at pinapakita nila yung mga kasalanan na ito. Yun po ang salita ng Panginoon. Yun po ang sinasabi sa hidat committed sin. Yung word committed, patuloy na namumuhay sa kasalanan. Na sabi nila, nagsisi sila, pero walang ebidensya. Sabi po ng salita ng Panginoon, kalokohan po yung pananampalataya nila na, na yun. Sila po ay pagmamayari ng Diablo. Dahil uh, ito ang buhay ng Diablo. Mula sa una-una pa lang, nagmahal na mahal na niya ang kasalanan. Gusto niya na ipahamak ang lahat sa kasalanan. Gusto niya na maraming mga tao ang sasama sa kanya sa kaparusahan sa impyerno. At sabi dito, ito rin ang rason kung bakit dumating. Nagtulong pari ang anak ng Diyos. Referring to Jesus Christ, Jesus Christo, ay ginusto niyang maging tao para sirain ang trabaho ng Diablo sa buhay ng isang tao na ang isang tao na patuloy na namumuhay mapapatay yung kagustuhang mamumuhay na yun yung kagustuhan na gusto magrebuildi gusto magkasala patayin niya yung interest na yun sa pamamagitan ng bagong kapanganakan bagong buhay na nanggagaling sa kanya at sabi po dito sa verse 9, kung sino man sa inyo ang napanganak sa Diyos, nagkaroon na ng buhay ng Diyos. Sabi po dito, he does not commit sin. Yung word na naman na, na naman na commit sin. Hindi po sinasabi to, hindi po sinasabi dito na uh, wala na siyang kasalanan. Dahil nandito pa po tayo, dito sa katawan na mortal na naapektuhan ng kasalanan. Wala pa tayo sa perpektong katawan sabi po ng salita ng Panginoon, there is still a possibility for you na magkasala ka. Pero ang diferensya sa isang tao na ang buhay ng Diyos ay meron sa kanya, ay yung patuloy at nai-enjoy na buhay ng kasalanan. Ang totoo marka na ang Diyos ay nasa sa kanya ay yung pagkawala ng interes niya at pagmamahal niya sa kasalanan. There is a change. Kapag nagkasala isang tao, makukunsin siya. Nagkasala ang isang tao na totoong ligtas makikita niya ang pagdidisiplina ng Panginoon. Makikita niya, mararamdaman niya ang pagpagpakiyak, uh, pagdadalamhati ng banal na espiritu ng Diyos sa buhay niya. <coughs> Kaya hindi po pwedeng ang isang Kristiyano ay na patuloy na nabubuhay sa isang kasalanan at wala man lang siyang konsensya at hiya na alis na na nap nakikita ng tao yung bagay na yan pinapakita lang ito na hindi siya totoong likas. Sabi pa dito bakit na mayroong pagbabago dahil ang ang seed sabi po dito ang um, ang salita ng Panginoon ang banal na salita ng Panginoon especially ang um, ebanghelyo ng Panginoon ay nasa sa kanya. At dahil dito, ang buhay ng Diyos, ang banal na ang, ang ebanghelyo ay nasa sa kanya. Ito ang rason na hindi pwede na isang totoong Kristiyano ay patuloy at na, na, nasisiyahan siyang gumagawa-gawa ng ng kasalanan dahil ang ang buhay, meron siyang buhay na galing sa Diyos na kung saan itong buhay na ito ay buhay na may pagbabago. Sa pamamagitan nito, verse 10, makikita nyo ang diferensya. <coughs> diferensya na ang totoong anak ng Diyos ay mayroong pagbabago. At ang anak ng Diablo, makikita nyo na patuloy sila na nabubuhay sa kasalanan. At ang mga anak ng Diyos, makikita mo rin na mayroong pagbabago. Hindi perfecto, pero malaking pagbabago sa buhay nila. Sabi po dito, kung sino man sa inyo ang namumuhay sa kasalanan at mayroong pag uh, walang walang interes sa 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 mga bagay ng Diyos. Walang pagbabago, pagmamahal sa mga bagay ng Diyos. Pero sinasabi niya na Kristiyano, pero sa bunga marumi ang pagbubunga, pagsasalita. Sa isipan, marumi ang pag-iisip. Sabi po ng salita ng, ng Diyos, hindi po siya totoo ngayon po, ito po ang hamon sa atin sa so mga ganito. Sabi mo po na tinanggap mo si Kristo at nagsisi ka sa kasalanan. Ang malaking tanong dito ay, kung totoo ang pananampalataya mo, meron bang malaking pagbabago na nakita ka sa buhay mo? Kung noon eh, marumi ang buwanga mo, <coughs> kung noon ay mabisyo ka na tao, ngayon pa ba hanggang ngayon? hindi mo pa ba rin ba, hindi mo po pa rin ba binibitawan ang mga kasalanan at mga bisyo na yan? ibig sabihin? No? Ibig sabihin lang nun, mga kapatid, hindi po kayo totoong nagsisi at tumanggap at wala pa kayo totoong relasyon. Wala ang buhay ng Diyos sa inyong buhay. Isa, isa po kayong hindi totoong na kristyano sa rapat. Dahil kung totoo na, na kristyano kayo, makikita ang malaking pagbabago. Hindi pwedeng wala. Hindi pwedeng yung parin dati, ganun pa rin hanggang ngayon. Merong pagbabago. At napakagandang pagbabago. Hindi ko po sinasabi na perfecto na buhay. Merong malaking pagbabago. Dahil ang Diyos ay nasa sa inyo. Dahil ang Ibanghelyo, ay nasa puso at isipan mo. Dahil ang banal na espiritu ay nananahan sa katawan mo. Dahil may pagdidisiplina ng Panginoon para mabalik ka sa Diyos. Pero kung wala yung bagay na yon at okay lang, ibig sabihin po, mali o hindi po totoo na kayo ay ligtas. Dahil sa ebidensya ng pagmamahal yun ng kasalanan, at walang pagbabago sa buhay. Ang pagbabago ng buhay ay hindi po makakapaglitas. Sa salita ng Diyos, diyan po natin nakikita ang ebidensya na tayo ligtas. Sabi ko nga po, dito po sa kuryente, hindi mo po, pag-on mo po ng switch ng kuryente, hindi mo makikita kung dumadalo yung kuryente sa linya. Hindi mo po nakikita yung daloy ng kuryente. Makikita mo na lang na talagang mayroong kuryente kung umilaw na talaga yung valve. And that's the same thing sa harapan po ng Panginoon. Hindi po natin makikita kung talagang tinanggap natin talaga si Christ Jesus by physical mark. Wala po sa marka sa mukha, wala pong marka sa, sa noo, wala pong marka sa katawan. Makikita po, makikita nyo na lang po na isa ay totoong ligtas sa pamamagitan ng ebidensya na mayroong pagbabago sa na yan po ay nagpapakita ng Diyos ang buhay ng Diyos He is already born again o ang buhay ng Diyos ay meron po sa Kanya at ang banal na Espiritu ay nananahan sa Kanya sana po makakatulong itong record nito para i-examine po natin at tanggapin natin si Christ Jesus kung hindi pa niyo tinanggap kung makita mo na kung ano <clears throat> baka hindi ko pa tinanggap talaga si Jesus I encourage you na sa araw na to, sa araw pa ng Diyos, usisahin mo ang buhay mo at kung makita mo na walang ebidensya ng ebanghelyo at pagbabago buhay, napakaganda pong tanggapin mo si Jesus Christo sa iyo. Panginoon, sabihin mo sa Panginoon, Panginoon, nakita ko ang sarili ko sa buhay, sa sa, sa mo sa araw na to. Nakikita ko ang sarili ko, nakala ko yun, eh, tinanggap na kita sa buhay ko. Pero sa ebidensya ng pagbabagong buhay at ebidensya ng banal na Espiritu, hindi ko po nakikita. Tatatakot po ako na ang pananampalata pananampalataya ko na ito ay isang kuwad na pananampalataya, hindi totoo na pananampalataya. Gusto ko pong yayos na maging totoo ang pananampalataya ko. Kinatanggap po po si Iso Panginoon, na wala na ibang tagapaglitas. At sa lahat ng kasalanan ko, inaamin ko na nagkasala ako at wala akong magagawa sa harapan mo na magliligas sa buhay ko. Panginoon, tinatanggap kita. Panginoon, tinatanggap ko na sa si Jesu Kristo, wala nang iba na magliligas at magbabago sa buhay ko. Jesu Kristo, ikaw po ang magkontrol sa buhay ko. Ikaw po ang gumabahay sa akin. Ipakita mo po ako. Ipakita mo po. <coughs> Kung talagang totoo dito sa ako. Kung to totoo po na ang pag-confess ko na ay nanggaling sa aking puso. Sa pamamagitan ng buhay ko. Sa pamamagitan ng ebidensya mo sa buhay ko. Pakita mo po, Panginoon. I encourage you, sana nga po kaibigan na tanggapin mo si Kristo, Christ. Dahil sapat, makapangyarihan, at katanggap-tanggap ang sakripisyo niya na yun lang makapagliligtas sa atin at magpabago ng buhay natin. God bless you.